Pagbangga ng kotse sa truck sa Singgan, Pangasinan sa pulsa CCTV camera. Nagkatutok si Claire Lacanilaw. Wasak ang gilid ng kotse at natanggalan pa ng isang gulong matapos mabangga ng isang elf truck sa Barangay Dupak, Asingan, Pangasinan. May kita sa CCTV camera ang mabilis na pagpapatakbo ng sasakyan sa intersection. Dumiretso ito hanggang sa mabangga ng paparating na truck. Dire-diretso ang takbo ng kotse kahit na may dalawang speed hump sa kalsada dahilan para mabangga ng isang truck. Yung area kasi noon na talaga is accident prone area po talaga yun. Pag hindi mo kabisado yung daan, talagang ayun, pag may nagkataon na sasakyan, talagang aksidente ang abot. Sinisika pa ng GMA Regional TV Balitang Amyanan na kunan ng pahayag ang driver ng kotse na naharap sa kaukulang kaso. Lalo na ngayon ay panahon ng tag-ulan, yung disiplina sa kalsada, importante po yun. Pag nagmamaneho tayo, dapat alerto tayo, mag-ingat. Kasama si Wilson C. Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.